Hello guys, welcome back to my channel. Ang ating video ngayon ay tungkol sa key specs comparison ng dalawang bagong labas na smartphones ngayong June 2020. Ito ay ang Oppo A92 at Vivo V19 Neo. Ang official price sa Pilipinas ay 15,990 pesos para sa Oppo A92 at 17,990 pesos naman para sa Vivo V19 Neo. Para po maging updated sa aming mga bagong video, maaari lamang i-like, share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po!